Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Kayo ay nanonood ng huling sona ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, a CLTV special coverage. Mga kabalen, ako naman po si Justin Dizon. Samahan niyo kaming balikan itong mga naging punto ng ating Pangulo sa kanyang ika-6 at pinakahuling sona at hingin na rin natin yung reaksyon nitong ating mga kabalen at mga karehiyon dito sa Central Luzon. Siguro magandang gawin natin ngayon, Nicolette, para doon sa mga ating kababayan na hindi masyadong nasundan, yung sona na tumagal ng 2 hours and 43 minutes. Ito yung pinakamahaba, Nicolette, na sona sa kasaysayan ng mga naging pangulo ng bansa. Puntuhan natin yung mga naging malalaking nabanggit ng Pangulo na may kinalaman dito sa ating lalawigan o dito sa ating rehiyon, Central Luzon. Siyempre, yung pandemic response, isa yan doon sa mga naging laman, pero mamaya po ay iisa-isahin ni Nicolette yan. Kabilang doon sa mga nabanggit niya, itong pinagmamalaking Clark International Airport, dyan po sa may Clark Freeport Zone dito sa Pampanga at bahagi ng Mabalacat City. Ayon sa Pangulo, ito ay magdadala ng economic growth, hindi lamang sa Central Luzon kundi maging sa Northern Luzon, at 8 milyong pasahero daw kada buwan o kada taon, ang pwedeng i-accommodate nitong naturang bagong terminal building nitong Clark International Airport. Nabanggit din siyempre yung napakamaselang issue, yung controversial na issue kaugnay po yan ng West Philippine Sea. Alam naman ho natin na sa mga nagdaang araw naibalita natin dito sa CLTV News etong mga hinaing ng ating mga kababayang mangingisda, partikular na sa Masinloc, Zambales, na nagsasabing sila ay patuloy na nababantaan at patuloy na nakakaramdam ng panganib. Kaugnay po yan nitong pananatili ng mga Chinese vessel doon sa naturang lugar. Pero sinabi naman ho nitong pamunuan ng Masinloc, Zambales na si Mayor Senyang Lin na hindi nangyayari yon, walang katotohanan at malayang nakapangingisda nga itong ating mga kababayan doon sa Bajo de Masinloc na bahagi po nitong pinag-aagawang West Philippine Sea. Banggitin ko lang yung mga naging punto ng ating Pangulo kaugnay nitong issue na to. Sinabi niya na tayo ho ba daw ay handang sumabak sa isang gera. At sinabi niya, gaya nga ho ng mga nabanggit niya na, ito Nicolette, nasabi na to ng ilang beses, it would be a massacre according sa presidente natin kung siya ay lalaban dito sa China. Kaya naman sa ngayon daw bilang walang kakayahan ng ating bansa ay makipagkaibigan na lang muna. At ito ho yung mga nabanggit ng Pangulo kaugnay nitong issue sa West Philippine Sea. Question din ho niya itong ruling, at sinasabing hindi nga binding sa China dahil hindi po sila bahagi ng arbitration. At itong sinasabi niya na yung mga nagpaparatang sa kanya na pinondohan siya ng China o tinulungan siya ng China para maging Pangulo, according po kay President Duterte, and I quote, "These idiots, I will never do that." Yun po ang kanyang sinabi dun sa kanyang pahayag. Nicolette? Justin, buhay muna bago ang lahat. Yan po ang naging statement kanina ni Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa COVID-19 response ng administrasyon at kanyang binigyang diin na maganda itong pagpasa ng Bayanihan 1 and 2 dahil ito daw, ayon sa kanya, ang most extensive social protection program sa history o kasaysayan ng bansa. At binanggit niya maraming mga numero, 260 plus daw na accredited laboratories na ang mayroon ng Pilipinas at nakaya ang 50,000 tests daily capacity. At hinikayat din ng mga mamamayan at ang publiko na magpabakuna. Binigyan din niya ng puri ang San Juan City dahil nasa 70% na daw ang kanilang vaccination rate doon. At sinabi din niya na mayroon tayong higit 9,000 na temporary treatment and monitoring facilities na may total bed capacity na higit 140,000. At binigyan din niya ng papuri ang mga local government units at ang pribadong sektor sa kanilang pakikipagtulungan at kooperasyon para magkaroon tayo ng mga mega quarantine facilities,
Ngunit sinabi niya na kailangan na ngayon ay bilisan pa ang rollout nitong bakuna dahil the Philippines, according to the President, cannot afford more lockdowns ngayong panahon na ito. At binigyan din niyang diin na ang mga maraming measures na ipinasa nagsasabing nag-improve na ang kapasidad ng mga ospital sa ating bansa. At sa numero naman ng mga vaccine na dumating na sa bansa ay nasa higit 30 million at mayroon daw tayong hinihintay na nasa 36 million vaccines ngayong buwan na ito. At ukol naman sa panibagong variant o ang Delta variant na nandito na nga sa ating bansa ay sana man daw ay hindi naman ito lumala kung hindi ay magiging istriktong muli ang magiging protocol sa ating bansa. Ngunit sinabi rin niya na despite this pandemic, nagkakaroon pa rin ng dekalidad at accessible na edukasyon para sa lahat ngayong panahon na ito. At hinimok din niya, hinikayat din niya ang Kongreso na magpasa ng Center for Disease and Control at isang virology institute para daw magkaroon din tayo o naniniwala siya sa kakayahan ng Pilipino na balang araw ay makakagawa rin tayo ng sarili nating bakuna kontra COVID-19. Nicolette, maidagdag ko lang, nabanggit din ng Pangulo itong tina-target na bilang ng mga nabakunahan pagtapak ng buwan ng Agosto o yung susunod na buwan, 7 million Filipinos daw ho yung first dose. Pero sa konteksto ho, alam naman ho natin na 70% ng ating populasyon, 110 million, ang dapat mabakunahan para makamit itong tinatawag na herd immunity. Madagdagdan din natin yung mga ilang naging punto pa ng Pangulo. Siyempre, sinimulan niya yung kanyang talumpati doon sa pagbati ng mga dumalo. Present ho si Senate President Tito Soto at ang ating House Speaker Lord Alan Velasco doon sa naging session kanina, joint session ho ito ng mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso. At si Vice President Leni Robredo binati rin ho bagamat dumalo siya virtually via Zoom. At syempre nandiyan din ho yung ilang mga kabinete, miyembro ng kabinete at yung mga senador at maging mga kongresista na malapit sa Pangulo. At ilan dun sa mga binanggit o yung unang entrada, itong free education access at yung kanyang siguro ito sabihin na nating highlight ng kanyang administrasyon, isa doon sa mga binandera talaga is yung war on drugs. Alam naman ho natin na naging controversial yan at samot-saring human rights violations ang kaakibat niya according dun sa kanyang mga kritiko at maging yung International Criminal Courts. Kaya nga gustong dinggin yung kanyang mga naging palakad kaugnay ho ng gyera kontra droga. Pero according to the President, kanina sinabi niya ang hindi niya matanggap itong mga bata na anak ng mga OFW na nasisira ang buhay dahil sa illegal drugs. Kaya naman ganun na lamang daw ang kanyang galit pagdating diyan sa peddling, ay pagbebenta ng illegal na droga at maging yung kanyang inabutan na mga miyembro daw ng kapulisan ang sangkot doon sa bentahan ng illegal na droga. Kaya naman inatasan niya ang kanyang chief of police sa Davao City na kanyang ipromote, naging PNP chief at ngayon nga ay alam naman natin Senador Bato de la Rosa na linisin daw itong bansa mula sa illegal na droga. Nabanggitin ho yung mga big ticket projects, yung build program ng Administrasyong Duterte, kabilang na dyan yung mga infrastruktura, yung kung binanggit ko kanina, isa ho sa mga pinakamalaking proyekto, syempre yung nasa Clark International Airport na maging yung New Clark City, dito ho sa may Capas, Tarlac. At pinasalamatan niya yung mga frontliners, Nicolette, yung medical frontliners, mga police na nagpanatili daw ng peace and order at syempre yung sa pagkain, yung mga nagtiyak ng supply ng pagkain. Maraming naging punto itong ating Pangulo sa kanyang talumpati at napakahaba nga ng kanyang talumpati bilang panghuli na ito. Inabot ng 2 hours and 43 minutes. Nagsimula ho yan pasado alas 4:13 ng hapon yung kanyang pag-akyat doon sa rostrum o yung pagsisimula ng kanyang talumpati at nagtapos yan ng 6:59 PM. Ganun ho yung tinakbo ng talumpati ng Pangulo. Nicolette, para sa
ibang aspeto, no, ika nga ibang anggulo at perspektiba nitong ating mga kababayan dito sa Central Luzon. Nag-imbita tayo ng mga bisita para hingan ng reaksyon kaugnay nitong naging talumpati o ika-6 na sona ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, at makakasama natin ngayon dito sa ating programa, Nicolette. Tama ka dyan, Justin, no? At ngayon nga ay kasama po natin si Ginoong Ashley Manabat, isang veteranong journalist dito sa Central Luzon at Vice Chairperson ng KAMI o Kapampangans in Media Incorporated. Magandang gabi po, Sir Ashley. Ayan, habang hinihintay natin si Sir Ashley, ayan, nandiyan na. Okay, good evening, Sir Ashley Manabat. Magandang gabi, sir. Magandang gabi sa inyong dalawa. Magandang gabi sa ating mga tagapanood. Opo. Sir, simulan ko lang. Ano yung general assessment ninyo, no? Bago tayo punto per punto. Alam naman ho natin, gaya nga nabanggit ni Nicolette, matagal na kayong isang journalist, maraming beses na kayo nakapag-cover at ilang presidente na rin ang inyong inabutan. Pero itong panghuling sona ng ating presidente, Rodrigo Duterte, ano ho yung general assessment ninyo doon sa kanyang 2-hour and 43-minute na talumpati? On a scale of 1 to 10, pwede yung 7 or 8. Wala naman siyang sinabing mali. Actually, yung mga sinabi lang niya, yung mga ginawa niya doon sa nakarang administrasyon. So, basically, yun lang. Hindi naman ako mainit na nakinig kahit na 3 oras siya nagsasalita. CCR break lang ako paminsan-minsan. Sir Ashley, nabanggit po ba ni Pangulong Duterte itong mga inaasahan nyo rin na mga marinig bukod sa sinabi niyong reaksyon na tama naman yung kanyang mga sinabi, at ano po yung partikular na inaantay niyong sabihin ng Pangulo sa kanyang huling sona kanina? Actually, wala naman akong hinihintay. Ang inaabangan ko lang ay yung mga proyektong ginawa nila dito sa Pampanga. Lalo-lalo na dito sa Clark Report Zone. Alam na lahat na yung Terminal 2 ng Clark International Airport ay handang-handa na. At magbubukas na raw ito sa 4th quarter. Malamang sa October, November, December, hindi natin alam. Pero because of the pandemic, kaya ito ay malaking, ang sabi nga niya kanina, it is a catalyst for economic development dito sa atin. Kaya ng airport dito, at ang nakakalulungkot lang, instead na maglagay sila ng tren from Ilocos Norte to Clark sa Pampanga, naglagay sila ng tren dito sa Subic, papunta ng Clark, na hindi naman dapat. Kasi Subic Clark Railway, gagamitan doon nila para sa mga cargo lamang. So, so kung gagamitin lang ng cargo yan, meron naman tayong Subic Clark Tarlac Expressway. Yun. So parang dandag yun. Mga 50 billion pesos na gagamitin dun sa railway, parang sayang. Kung ginamit yung railway na yun na passenger at cargo from Ilocos Norte dito sa Pampanga, siguro mas makabuluhan pa ang ganun. Lalo na itong Clark Subic Expressway ay yung alignment nila napang-controversial. Instead na down nila sa existing SETEX, diretso lang naman. Dinata nila kung saan-saan. Tinamahan tuloy itong mga socio-economic development, ongoing socio-economic development sa PORAC at sa mga karating na po. Yun ang nakakalungkot. Not to mention the environmental impact ng mga Opo. Sir, follow-up question lang. Nasubaybayan ninyo yung panunungkulan ng Pangulo sa loob ng 6 na taon. Do you think the President, kumbaga yung kanyang naging programa, were really considering environmental projects, o yung environmental issues for that matter, before proceeding with any projects na kanyang pinirmahan o ipinatupad ho? Alam mo, Justin, ang administrasyon ni Duterte, yung 4 na taon nandito sa COVID. Tsaka yung COVID preparation, tsaka yung kung paano niya nirespondihan itong COVID. Yun ang administrasyon niya. Kung sa mga regular siguro, baka ibang
iba yung topic na pinag-uusapan natin ngayon. Pero ang nakikita ko, yung sinabi niya kanina, yung mga sa driver's license, 5 years to 10 years, eh ba, sa ordinaryong taong katulad ko, eh masaya na ako. Can you imagine, dati every year, every 2 years, pwede naman palang 5 years, but hindi ginawa. Pwede lang palang 10 years, but hindi ginawa. Although sabi niya, every 5 years dapat talaga magpa-check up ka ng mata at saka ng hearing dahil lumina na as you age. No, pero definitely, 10 years na passport, I think those are sound development of changes na ang Pangulo lang ang pwedeng makapaggawa. So that is positive para sa akin. Although, marami siyang negative. At hindi mo na ako dapat tanungan negative. Yung unang-una, yung mga offline tukang, etc. Siyempre, hindi naman masyado patanggap-tanggap sa karamihan ng ating mga mamamayan, lalo na yung mga namatayan. Pero, it's his way of doing things. Kaya, gano'n na lang siguro. So, magdasal na lang tayo. At buti na lang dito sa pandemic, hindi tayo nagaya ng Malaysia, Indonesia, at saka Thailand, India, na ngayon ay talagang sinasalanta ng bagong variant na Delta variant ng COVID-19. Sir Ashley, ukol naman po dun sa sinabi po ni Pangulong Rodrigo kanina na nobody can stop corruption unless you overturn government completely. Ano po ang inyong reaction dito? Alam mo, yung corruption na ever since nandiyan na yan sa atin. Nasa sistema na ng ating bansa yan, ng ating mga namumuno. Mahirap talagang alisin yan. You cannot totally eradicate it, pero siguro pwedeng ma-minimize. Dahil, hindi naman siguro yung sunod gobyerno sinasabi niya, lagay natin sa education system natin. Inalis natin ng good manners and right conduct. Ibalik natin ulit yan. Inalis natin yung ROTC. Ba't di natin ibalik yun? Because it institutes discipline. Nawala ang disiplina, nawala yung galang sa mga matatanda, nawala yung religiosity natin, Kaya kailangan we start from the basic. Elementary, nandun na yung GMRC, good manners and right conduct. Pagdating ng high school, ROTC, to institute discipline sa ating mga mamamayan. So, siguro, pagdating ng college, more on ethics, gano'n, wala yung system of corruption natin. Mag-usa sa atin. Kunyari, kung hindi mo talaga aalisin niya, walang mangyayari sa atin. We're doomed. Kaya kailangan bawasan natin. Because you cannot totally eradicate it unless you eradicate poverty. And then time to address the root of poverty. Yun ang tamang paraan siguro. Sir, gusto kong itanong sa inyo bilang Vice Chairperson nitong Kapampangan Sin Media Incorporated at kasamahan din natin sa National Union of Journalists of the Philippines. Sir, nung nakaraang asona ng Pangulong Duterte, isa doon sa mga unang binida niya itong pagpapasara sa ABS-CBN na ika nga niya tumayo siya laban sa mga tinatawag niyang oligarchs. Kumusta ho yung estado ng media dito sa ilalim ng Presidente Duterte administration? Lalo't alam naman ho natin na yung media din naman ay mahalagang bahagi ng demokrasya. Paano niyo i-assess ito, sir? Alam mo yung usabing ABS-CBN ang pagsara niya is a very touchy subject. Lalo-lalo na ako rin ay naging bahagi ng NUJP. Ang ngayon ay ako pang miyembro at vice chairman ng Kapampangan ng Media na talagang lumalaban din sa mga ganitong uri ng repression sa pamamahayag. So, unang-una, balancing act yan Kung ako lang, this is just my personal opinion. I'm not speaking as Vice Chairman of the Kapampangan in Media or as an NUJP member. Para sa akin, dapat ang ABS-CBN din, dinanong din niya yung sarili niya. Tama ba yung registration namin? Tama ba yung mga ginawa namin? Para, if you live in a glass house, do not throw stones at your neighbors. Ganun lang sa akin. Ano rin na lang palang mali. Hindi rin sila nagbabayad ng tamang buwis. Kagaya ng sinabi niya kanina, 4 hectares lang daw, 40 hectares, whatever, yung mga binabayaran ng lupa. At dahil palang dapat pala silang bayan, i-import daw nila yung mga equipment nila galing abroad, hindi nila binayad ng tax. Yung mga ganon,
sana ginawa nila yung paraan para hindi sila mabutasan. Sir, but sorry to cut you, sir. But the situation of media in general in the Philippines, kumusta ho siya sa ilalim ng administrasyong Duterte? Batay ho sa inyong assessment ho, sir? Alam mo, wala pang 1 week, may namatay na journalist na naman, broadcaster, I think. And this is sad, pero sa palagay ko, kumunti ngayon yung mga namamatay na journalist, pero nandyan pa rin yung media murders na kung tawagin. And it's an improvement, kahit konting-konti lang. No? Dahil kumunti, nung past administration, ang dami. Yeah. Ngayon, kumunti. So I think there's a bit of an improvement. As regards naman po, Sir Ashley, dun sa usaping foreign policy, no, na binanggit kanina ni Pangulong Rodrigo Duterte, sinabi niya na we will assert what is rightfully ours and what is due for the Filipino people. Tingin niyo po ba ito ay na sumasalamin naman po sa tunay na nangyayari po, no, sa mga polisiya ng bansa ukol dito, lalo na sa usaping kasama ang bansang China? Hindi. Alam mo, action speaks better than words. So alam naman natin lahat ng foreign policy niya, lalo yung sa China, ay pabor sa China. At nakikita naman natin na hindi siya gumagawa ng hakbang na kagaya ng gusto ng mga Filipino. But I think we should trust the President because he's the President. Hindi man sa chairman ng isang collegial body na kailangan isang sa lahat. As President, he can make a decision on his own for the good of the country. He said it kanina sa SONA, we cannot afford to go to war with China. Kasi maliit lang tayo kung ginera natin ng China. Sabi nga, in 5-10 minutes, nandito na yung mga missiles niya, hindi mo tayo nakakilos. Tama siya. Dapat diplomacy. We can resolve this by, sitting down and pero yung China medyo aggressive, kaya kailangan siguro yung foreign policy ni Duterte pagdating sa China, ibahin niya. Medyo naman siya ng konti, hindi naman puro nakapalad lang o puro oo lang o amen lang. Ganun lang. Opo. Sir, we're down to our last question. Do you think the pandemic response of the Duterte administration can be called great, no? If not the best in Southeast Asia? Gaya na nabanggit nyo kanina, hindi tayo natulad sa Indonesia, no? Pero ano ho sa tingin niyo yung kulang o yung mga dapat pangpuntuhan? O ano yung magaganda naman na dapat pamarisan siguro ng ating mga neighboring countries din kaugnay ho nitong laban sa COVID-19? Number one, dapat, although pinupuri ko yung gobyerno dahil they were able to contain the virus o virus, sabi nga ni Duterte. Pero mali yung face shield. Kaya ng bansa sa mundo, tayo lang face shield. If they have science sa face shield, why don't they share it to the WHO? Para lang sa gano'n, yung WHO, may kahit din ng mga ibang bansa, katulad nitong sinabi kong India, Thailand, Malaysia, at saka Indonesia, na mabawasan yung kanilang biktima ng COVID-19 kung talagang effective yung face shield nila. O yan tayo nagpe-face shield tayo kahit hindi ko naintindihan talaga yan. Hindi lang yung face shield, yung lockdowns. Yung lockdown, general lockdown, mali yun. May sinasabi nila yung granulated lockdowns. Palagay ko yun yung tama. Yung isang, kunyari, may naging positive din sa isang subdivision, you don't close the whole city or the whole municipality. You close the whole barangay or the whole corral. Pwedeng yung isang street lang ninyo, pwedeng yung subdivision lang ninyo nang i-lockdown muna. At i-antigen o PCR test yung mga nandun. Kasi kung tayong lahat ay matatakot sa ganyan, magla-lockdown tayo, walang mangyayari sa atin. Hindi tayo mamamatay ng COVID, umamatay tayo ng gutom. Dahil hindi tayo makapagtrabaho, walang kita, walang alam mo na, hindi tama yung total lockdown. Mali. Okay, maraming salamat po muli sa inyong oras, Ginoong Ashley Manabat, kami Vice Chairperson and veteran journalist.
Manatiling nakatutok dito sa CLTV, kayo ay nanonood ng huling sona ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte at CLTV Special Coverage. At nagbabalik po ang huling sona ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, CLTV Special Coverage dito ho sa CLTV 36. At joining us tonight po para bigyan tayo ng kanyang analysis kaugnay po nitong ika-6 at huling talumpati, no? State of the Nation address ng ating Pangulong Rodrigo Duterte ay walang iba kung hindi itong ating dating kasamahan o kasamahan natin dito sa CLTV, no, at isa pong profesor ng Political Science sa University of the Philippines, Diliman. Wala pong iba kung hindi si Dr. Grace Gorospe Hamon. Magandang gabi, Prof. Grace. Na-miss ho namin kayo and welcome po dito sa ating special coverage. Good evening po, Professor Grace. Hi, magandang gabi sa iyo sa inyong lahat. Opo. Prof, ito Thank lang you for inviting me. Yeah. Of course, Prof. We need your insights, ika nga, para mas maipaliwanag ho natin sa mga kabalen at karehiyod natin dito sa Central Luzon. Ito nga naging SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte na tumagal ng 2 hours and 43 minutes. Prof, on a scale of 1 to 10, how would you rate the SONA of the President and ano ho yung mga factors kung bakit ganyan ang magiging rating ho ninyo? Siguro mga 7, no? Mataas na yun siguro. Unang-una kasi, syempre kung ikaw ay aral at elitistang aral, at alam mo usually kung ano dapat ang isang State of the Nation address, talagang mabibigla ka na Rodrigo Duterte has been unique. Unang-una, alam natin na usually binabasa lang yan at hindi nagda-digress doon sa script, no? Pero siya talagang ugali niya yung kapag he feels very strongly about the message, the moment mag-digress siya, you expect na kung gagawin niya yun, yung buong panahon na yun, hahaba talaga. Hence, 2 hours and 45 minutes. So kung nakikinig ka, nakakapagod. Pero kung titingnan mo, yung mga elemento ng mga sinabi niya, nandun naman yung mga nagawa niya, for example, in the field of infrastructure, although hindi malalim, wala siyang masyadong metrics, no? In the field of education, oo nga naman, which will give you an impression na meron naman siyang nagawa. Hindi naman siya yung tipo walang nagawa. Kaya lang nga, yung paraan ng pagkukwento niya, which is typically Duterte, especially when he feels very strongly, kunyari, yung in the area of foreign affairs, no? Yung kwento niya tungkol sa China. Sinabi niya yun sa isang napakahabang interview ng Al Jazeera. At consistent siya when it comes to that. Makikita mo na parang kiling siya sa mga Chino, pero ang kanyang sinasabi doon ay pwede ka ba lumaban sa China? At may mga pagkakataon na bilang diplomat, may mga sinasabi ka, may mga inaayunan ka na hindi pwedeng maintindihan masyado ng publiko dahil hindi ikaw ang nandun. Tapos he is obviously anti-American. So consistent naman siya sa marami niyang mga sinabi, no? So of course, karamihan ng mga tao nag-expect na meron siyang mas mahabang sasabihin tungkol sa pandemya at saka kung ano ang vision niya doon. Pero aminado din siya dahil meron lang siyang 1 taon, alam niya limitado yung pwede niyang gawin. So nangyayari, he is in the present. Sinasabi niya na kaya mukha siyang inconsistent, ano? Kasi yung policy na binabasa niya na siguradong isiningit ng mga nasa NEDA siguro na gustong makita na ma-reassure ang business community na hindi magla-lockdown. Kasi alam natin, yun ang labi na napaka-importante sa hindi pagla-lockdown dahil mawawala ng komersyo, etc. Ihirap ang buhay. Binasa niya yon, pero bandang huli, nung nakita niya binalikan niya yung seriousness ng Delta, no, yung Delta variant at nandiyan na. Nakita mo na aminado siyang just like the rest of the world, hindi natin alam kung anong gagawin natin. You know, yung candor na yon, no? Yeah. As a man of the hour, alam niya na, pero sinasabi niya yung IATF nandiyan naman, sasabihin nila siguro, no, hindi naman niya sinasabi, siya lang magsasabi.
Pero sinasabi niya na baka mag-lockdown. You see, so those who analyze the SONA in the way of waiting for him to be the typical president na doktor naman, pero siya si Duterte. So I expect him to be long, but this was unnecessarily long for me. Feeling ko nga, bakit parang ang grabe ng egotism niya na hindi niya iniintindi yung mga, although ginagawa niyang biro, di ba? Yung hindi makaihi na gano'n. So, marunong din siya in that way. Of course, yung nakikinig sa kanya. Yun. So, it is not really empty. It is what the call of the moment. And I'm sure there are lots of people who na-disappoint no mga yung mga critical will be disappointed. Pero ang masa, some of them, I'm sure, iba ang pananaw ng mga masa sa mga narinig nila. Kung titignan naman po natin, Professor Grace, no, yung mga naging programa at proyekto dito sa ating rehiyon, no, sa Central Luzon, sufficiente po ba? Kumbaga ay sinabi po niya, no, na pinauuna niya po talaga pagdating sa mga ganitong proyekto ang ibang bahagi ng Pilipinas, no? Pinahuhuli niya daw talaga kung saan siya nanggaling, yun dun ay sa Davao po, no? Ito po bang mga programang naibigay sa ating rehiyon ay sapat sa ilalim ng Administrasyong Duterte? Kung sapat ang pag-uusapan, that is relative, ano? Pero kung titingnan natin sa rehiyon natin, for example, yung mga ginawa niya sa Clark, no, yung international airport na I'm sure kung hindi siya napili ng isang taong si Vince Dizon, no, na talagang at saka kung hindi si Tugade yung taong nandoon at hindi sa administrasyon niya, baka hindi masyadong marami din ang nagawa. Pero may nagawa siya in relation to that, I think. Dito sa Pampanga, nakikita kong magandang pangitain yung gaganda ang tourism sa Clark at saka yung pagdating ng pag yan ay tapos na. Hindi sufficiente, hindi sapat. I don't like sapat masyadong maano yung sapat Pero at least naumpisahan, kung hindi pa ganun kasapat. Naumpisahan at merong political will nung ginawa yan. Kaya umabot ang nagawa siya. Apo, Professor Grace, tanungin ko lang sa punto de vista ng isang political analyst, gaano po kaimportante itong huling SONA ng Pangulo knowing that next year we will be having a national and local elections. There were mentioning of names kanina, like for example, President Duterte said that the Senate President Tito Soto will be a good Vice President. Pero pang siyempre pagkilala doon sa kanyang matagal ng aide, Special Assistant, Senator Bongo. Ano ho yung importansya nito o ano yung kumbaga papel na ginagampanan ng huling SONA ng Pangulo with all those reporting of day 1 to hanggang ngayon sa kanyang pwesto sa susunod na halalan po? Very critical kasi the way you will report on achievements will determine yung papaano din ang magiging kalakaran ng kampanya, no? Kung sino yung mga susuportahan mo. Pero masyado siyang very candid minsan, ewan ko kung pinag-iisipan niya yung mga sinasabi niya, yung mga ganong mga salita, cute for those who are hearing him na nandoon, pero ma-alarma din yung mga are expecting more than that, no? It's very critical. I don't know whether he will get the votes or not. Pero depende yan kung sino ang pinag-uusapan Kung ang pinag-uusapan yung mga elite, yung mga aral, hindi siya pwedeng papasal dun sa ganong klaseng estilo ng SONA. Kasi may metrics ang aral no? What I mean, educated, middle class. Pero yung mga makikinig na mahirap, no? Lalo na sa panahon ng pandemya, kahit marami sa kanila ang na-exclude, no? I know there is a psychology sa mga masa na baka nga matuwa pa sila
Kasi yung kanilang presidente is very candid, he is so himself. And kung ikaw yung empathetic na tao, nakikita mo pag kinukwento niya, no? Kung hindi ka psychologist, ano? Yung kinikwento niyang fervent love niya sa mga tao, yung ayaw niya yung pumipila, yung when you listen to him there, kahit he rambles on, na meron ding magandang epekto yon, depende nga kung sino tumitingin. As always. Okay? I hope I am more nuanced as an academic that way. Kasi I cannot be biased. I have to look at it from the point of view of how I know the elite, the way they look at it, no? And from the point of view of the less middle-class educated people. So, Professor Hamon, ano po sa tingin nyo ang pinakamabigat na hamon sa susunod na administrasyon? Ang susunod na administrasyon, kailangan mahamon unang-una ang ating mga taong bayan, di ba? Kita nilang mabuti kung paanong nag-govern itong presidente na to at paano niyang hineri ang sarili niya throughout that time, no? Kaya dapat mag-isip mabuti ang taong bayan, lalo na ang mga kabataan, no? Na mas mag-inherit, who will inherit the legacy of the future in relation to their choice. Ang gusto ko lang sa ganitong klaseng pagkakaiba nitong tao na to, marami tayong matututunan din. I do believe, ito yung ano ko, no, ang aking pananaw, I do believe that it is a good thing for democracy to be able to be intelligent and be challenged to examine who should lead. Ang leader, feeling ko, ay dapat hindi necessarily masyadong edukado, pero mahirap din yung sobrang edukadong hindi naman nagde-deliver, di ba? So we have to be nuanced. Importante, maayos na tao, mahirap din hanapin yun, no? And of course, there are indicators as to what we mean by maayos na tao. Yun, it's a challenge. It's a challenge because, Professor, kanina nabanggit ng Pangulo na we cannot afford to go to war, no? Laban sa China, kaya naman ganito yung kanyang nagiging respond, no, dito sa issue ng West Philippine Sea. Pero maraming nagsasabi, mga kritiko, at ito lumabas nga sa mga comments sa social media, ito lang ba yung paraan? Giyera lang ba yung paraan para sa gayon maipanalo natin itong ating laban na alam naman natin na ipanalo na natin sa international level, pero hindi rin talaga ma-assert yung rights natin dyan sa West Philippine Sea. Sa tingin niyo anong pwedeng gawin pa ng pamahalaan, no? Of course, without necessarily going to war, dahil nabanggit nga ng Pangulo, wala naman talaga tayong ilalaban daw dyan sa military power ng China. Pero sa punto de vista ng political scientist, ano yung mga methods na pwede niyo sigurong maimungkahi para sa gayon hindi naman tayo lumabas na talo dyan sa usapin na yan? Unang-una, hindi siya dapat natatakot dun sa threat ng China. Baka ang naging epekto kasi sa kanya dahil alam din niya ang position niya in relation to America. Nilalaro niyang pareho yung dalawang bansa. No? Kasi he is obviously anti-American, anti-colonial, and he would hamper on some of the we need to go to war necessarily. Doon makikita yung galing mo sa diplomacy kahit kaharap mo ang China at pinagsabihan ka ng kung anong threat dyan. Kasi yun daw ang ginawa nung nag-uusap sila, they will go to war if that happens, meron siyang sinabing ganon. Because there are already international norms, right? Na hindi naman tayo pwedeng hindi nagsasubmit doon. No? And of course, tama rin yung sinabi niya na if China did not agree to that instrument in international law, there is nothing that could make it do as the instrument
is expecting him to do, no? Pero hindi ganun yun eh. Tinuturuan nga natin ng kamukha ng China na hindi siya dapat ganun. Kasi otherwise, magkakagera talaga ang mundo. So I think diplomacy is what's important. Dapat maingat siya. Dapat din i-assert niya, no? Na yun ay hindi natin basta ibibigay dahil iniintindi natin ng Amerika dahil baka awayin din sila. You know, something like that. You know, that you are not helpless because you are one of the best friends of America and you have ASEAN, etc. No, kaya lang talagang sa diplomacy yung mga Chinese masyadong may pagka tuso talaga. Okay. Yeah. Professor Grace, nais pa nating pahabain itong usapan na to pero wala na ho tayong oras. I hope pwede ka namin ulit maimbitahan sa mga susunod na episode at susunod na programa ng CLTV para pag-usapan pa ng mas malalim itong naging SONA at hindi lang yung SONA kung hindi maging yung pamumuno ni President Rodrigo Duterte sa kanyang 6 na taon sa pwesto at syempre meron pa siyang nalalabing mga buwan. Maraming salamat po Professor Grace Gorospe Hamon, Political Science Professor po dyan sa University of the Philippines. Prof. Grace, mag-ingat ho kayo lagi. Maraming salamat po sa inyong oras. Sige po. Bye-bye, anak. Bye. At yan po si Professor Grace Hamon. Nicolette, marami pa tayong pag-uusapan sa pagbabalik ng CLTV special coverage dito sa SONA at bibigyang daan din ho natin itong mga maiinit na balitang kailangan nyong malaman kaugnay ho nitong COVID-19 Delta variant dito sa ating rehiyon. Huwag ho kayong aalis at magbabalik ho ang CLTV 36 special coverage sa SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte. Nagbabalik ang CLTV. Ito ang huling SONA ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte as CLTV special coverage. Kasama po natin ngayong gabi ang presidente ng Student Council ng Holy Angel University, Kenneth De Guzman. Magandang gabi, Kenneth. Magandang gabi po. Kenneth, kung bibigyan mo ng score, 1 to 10, 10 being the highest, ang naging talumpati o ang huling talumpati ni Pangulong Duterte, ano ang iyong ibibigay na puntos at bakit? Sabi nga ng mga kapwa ko estudyante sa NUSP, ang hatol ng mga kapwa ko estudyante ay 7, palakol ang grado ni Presidente Duterte kahit sa kanyang termino o sa SONA naman. Ukol dito sa usapin ng edukasyon, lalo na ngayong panahon ng pandemya, ano ang iyong reaksyon doon sa kanyang mga nabanggit dito sa usaping edukasyon at ano ang pinaka strong point ng naging talumpati ni Pangulong Rodrigo Duterte? Alright. I was very surprised nung sinabi ni President Duterte na kahit nasa pandemya ay may accessible daw at dekalidad na edukasyon. Ito po ay hindi totoo. Napakataas ang dropout rate sa bansa. And if we put it into context, this ineffective and anti-poor educational situation puts the future of every Filipino student at stake. May nakita nga ko larawan sa Twitter, sabi niya, bakit bukas ang mga pasalan pero sarado ang mga paaralan? That is a question to reflect to. Budget cut, patuloy na pagtaas ng dropout rate, napakarami na nagko-commit ng self-harm. Dahil hindi na kinakayang online classes. Not to mention the drastic effect of this to our overall well-being break. Now, it is safe to claim that the administration is no near the proximity of prioritizing the education sector. Napapanood natin na natanong ko kanina nga habang nanonood ako, what is the plan of the government for the safe and gradual resumption of classes? To think that that should also follow requisites such as the regular and free mass testing, extensive vaccination program, evidence-based practices through risk assessment ng mga nagkaroon ng limited face-to-face classes, mga dagdag na sanitation personnel, mga classroom among others. So ano nga ba ang plano ng administrasyon regarding this? And of course, we are saying this because we stand as a student na talagang hindi naging epektibo and accessible ang modular, online, blended, or flexible learning. Now we are calling for the safe and gradual resumption of classes. Now when it comes naman dun sa strong point siguro ng SONA ni
Pangulong Duterte, he was mentioning a lot about commercial policies and claiming that the Philippines has been one of the fastest growing economies in Asia, specifically nung pre-pandemic period ng kanyang administration. Although that is a bare minimum to report to during a SONA, and yung pandemic response talagang hinihintay ko. But the strong point may be more of his economic reports. Yun. Well, the numbers are not really overwhelming, but comparing it to our neighboring countries, the economy is striving to survive. Kaya naman if we can see, no economic development pa naman ang nangyayari kasi we must see the economic growth sa daily basis, no? Day-to-day basis dapat yung mga bilihin napapababa, yung education accessible, higit sa lahat, criminality rate, and among others. Ayun. Saka yun, JM, tama. go ahead. Kenneth. Maraming Ayun. salamat sa iyong oras at iyong... Nicolette, ihabol ko lang siguro itong panghuli kong tanong Go ahead, Justin. kay Kenneth. Kenneth, sa tingin mo, mula sa isang mag-aaral at leader estudyante, ano yung mga hamon naman na kahaharapin ng susunod na administrasyon? Kanina nabanggit ng Pangulo kung paano tayo babangon dito sa pandemya. Nandiyan na yung retooling, yung sinasabi niya, yung mga TESDA, kailangan yung TESDA magbigay ng training and all of those things, no? Pero sa larangan ng edukasyon, paano mo nakikita o ano yung hinihingi yung demand, no, bilang mga estudyante sa susunod na administrasyon? At ito yung ika nga sasabihin natin dapat fokusan para sa gayon yung sinasabi mong hindi naging successful itong blended modular learning ay maging successful sa mga darating na panahon. Okay. So dapat po ngayon pa lang ay may konkretong plano ng administration para sa ligtas, no, paunti-unting pagbabalik ng ligtas balik eskwela, physical, face-to-face. Dahil yun talaga yung effective, not to mention na neoliberal ang nature nito kahit na face-to-face. Well, bukod sa educational system na kinakaharap na hamon ng administration or nasusunod na administrasyon, isa siguro yung how to keep peace and order without bloody means, kamukha ng mga anti-terrorism law na railroad ng administration, pagpapatay sa mga activist and mga critics ng government, how to fix the justice system in totality, and the legislative branch on how to pass laws which will not transgress any rights but instead promote the same. Kenneth De Guzman, Holy Angel University Student Council President, maraming salamat sa iyong oras. Maraming salamat po. Samantala, narito naman ang iba pang nangungunang balita ngayong araw. Kinumpirma ni Dr. Carlos Mercado, OIC ng City Health Office ng San Fernando, Pampanga, na 2 returning overseas Filipino na may address sa syudad ang kabilang sa mga nagpositibo sa COVID-19 Delta variant. Ayon kay Dr. Mercado, ang isang pasyente na isang babae mula sa Middle East ay nagpositibo noong June 16, 2021 at sa Metro Manila na nag-quarantine. Umuwi na raw ito ngayon sa kanilang bahay sa lalawigan ng Cavite. Patuloy pa namang inaalam ng CHO ang detalye ng isa pang pasyente. At sa kaugnay namang balita, ito usapin pa rin ho ng COVID-19 Delta variant, hindi raw namalagi sa lalawigan ng Pampanga ang estudyanteng carrier nga nito nga nasabing Delta variant na tinukoy ng Department of Health na mula po sa bayan ng Mexico, Pampanga. Ito ho ang kinumpirma ng Mexico Municipal Health Officer na si Dr. Hilario Lari Cunanan sa kanilang isinagawang contact tracing. Narito po ang detalye ng balitang yan. Napabilang sa 119 na bagong kaso ng COVID-19 Delta variant carrier na namonitor ng Philippine Genome Center Biosurveillance Report as of July 24 ang isang estudyanteng kabalen na taga Mexico, Pampanga. Ayon kay Dr. Hilario Lari Cunanan, ang chief ng Municipal Health Office ng Mexico, nito pang June 20 umalis ng probinsya ang 18 taong gulang na babaeng estudyante. At June 27 umano nang iyon ay sumailalim sa RT-PCR test sa Philippine General Hospital kung saan nakumpirmang tinamaan siya ng COVID-19. Habang sa ika-9 na araw o July 8 ay kinumpirmang Delta variant ang dumapo sa kabalen na estudyante. Uling umuwi po dito ang pasyente noong June 20. At nag-positive siya, nag-develop siya ng symptom yung June 27. Yeah. On the June 28 po, nagpatest siya po sa Philippine General Hospital. Doon po siya nag-positive. 9 days after, binalita ng Philippine Genome Center
through DOH na Delta variant po. That is July 8. Dilinaw ni Dr. Cunanan na hindi umabot sa critical stage ang estudyanteng Kabalen at hindi sa quarantine facilities ng Pampanga ito namalagi. Nitong July 16 din umano ay nagnegatibo ito sa COVID-19 at ngayon namamalagi siya sa condo unit sa Maynila. And on July 16, nag-negative na po siya sa RT-PCR test. Presently, ang pasyente po ay naka-stay sa kanyang private condo unit sa somewhere in Manila. Naging maagap naman umano ang Mexico Municipal Health Office sa contact tracing, kaugnay ng kaso ng estudyanteng Kabalen, lalo na sa mga immediate family nito. Paglilinaw niya sa time frame na ito'y nagpositibo sa COVID-19 ay wala ito sa probinsya. Somewhere po in Mexico, personally po, ang inilingkod po, bumisita sa address ng pasyente, naabutan ko lang po ang kanyang nanay. Kanyang nanay, ang kanyang tatay ay nagtatrabaho sa Laguna. Nung pumalaman niya na nagpositive na nga po yung anak, hindi na muna siya umuwi. Pagamat hamon sa Municipal Health Office ng Mexico, Pampanga na pagbutihin ng contact tracing sa mga ganitong insidente sa kanilang bayan, malaki umano ang hinala nila na hindi sa Mexico nakuha ng estudyante ang Delta variant o mas nakakahawang strain ng COVID-19. Lalo na po ngayon na tumataas naman ang kaso, ginagawa po namin po, pag galing sa NCR, we make sure na yung galing sa declare nila na galing sa Maynila, tapos kung positive, mag-report kagad sa nearest RHU unit nila. Tapos mag-intensify po ang aming contact tracing and investigation. As of July 24, sa report ng Philippine Genome Center Biosurveillance Report, nasa 12 ang aktibong kaso ng COVID-19 Delta variant sa bansa. 103 naman ang recovered at 4 dito ang nasasawi. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa iba pang balita, tinayak ni Pampanga Governor Dennis Pineda na nakahanda ang COVID-19 quarantine facilities sakaling magkaroon ng surge ng Delta variant sa lalawigan. Paalala rin niya sa mga kabalen na galing Metro Manila na nakararanas na ng sintomas ng COVID-19, huwag umanong ikompormiso ang pamilya at sarili at kaagad ng sumailalim sa RT-PCR test. Narito ang ulat. Kasunod ng balita na may Kapampangan na carrier ng Delta variant o ng mas nakakahawang strain ng COVID-19, may pagpupulong na ginawa nitong umaga ng July 26, 2021 ang Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga katuwang ang Department of Health o DOH Central Luzon. Sa presentasyon ng DOH, ipinapakita ang color-coded na mga bayan sa Pampanga na may mataas na COVID-19 incidence. Cumulative report ang makikita na ang mga key cities sa probinsya ay pulang-pula na ibig sabihin malaki ang ambag sa laki ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19 na kabalin. As of July 25, we have a total cumulative cases for Pampanga, 39,256. Sa report ng DOH, nasa 1,405 ang total active case sa probinsya as of July 25, 2021. Tinanong ng CLTV News si Pampanga Governor Dennis Pineda kung ang mga aktibong kaso na naitatala sa probinsya, papaano isinasagawa ang genome testing. Ayon sa gobernador, hindi nila kontrolado ito. Sa limitadong budget at mas mabusising testing, ang genome sequencing ay kalimitay sa mga returning OFW lamang umano isinasagawa. Maano yung testing, Paulo? Hindi kamukha ng regular testing. Talagang mahal, mabusisi. Mas mabusisi pang testing. So, meron sila mga parameters para sa genome. Kaya yung makikita mo lahat ng galing na ibang bansa, naka-random. At paglilinaw ni Governor Pineda kung siya ang tatanungin ay mas maiging malawak sana ang genome sequencing sa lalawigan. Ngunit ang sistemang ito ay nasa kamay umano ng DOH. Tayo lang, gusto natin padala lahat yan, kaso hindi po pwede lahat. So kaya nagra-random sila. Sa mga nakatalagang quarantine at isolation facility sa lalawigan, may special na unit na umanong nakabukod para sa Delta variant carrier na kabalin. Isolation facility na po pwede silang nakahiwalay sila. Don't worry, meron tayo mga individual room na nandun lang sila.
Samantala, sa mga naunang pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nasa 750 samples per week lamang ang kinakaya ng Philippine Genome Center para sa pagsasagawa ng mas mabusising testing. Wala pa ito sa 1% na total positive samples na sumasa ilalim sa genome sequencing. Paolo G. Santos, CLTV News. At sa iba pang mga balita, bagamat umaraw na ho kanina, isinailalim na sa state of calamity ang Masantol, Pampanga nitong araw ho ng Linggo. Matapos kasi ang ilang araw ng malakas na pag-ulan, bunsod ng habagat, binaha ang 26 na barangay sa naturang bayan. Alamin natin ang sitwasyon ng ating mga kababayan sa Masantol sa ulat ni Rainiel Pawid. Ito na ang sitwasyon sa bayan ng Masantol matapos ang nasa 1 linggong walang puknat na buhos ng ulan dala ng habagat. Lubog na sa tubig ang karamihan sa mga bahay. Maging ang talyer na ito ni Mang Bakjun sa barangay San Nicolas hindi nakaligtas. Subalit sa kabila ng kalunos-lunos na sitwasyon, pinili niya pa rin magtrabaho. May binubuhay na pamilya, kailangan kumayod. Kanya kahit pa, pagka meron pumasok ng trabaho, kailangan gawin, kailangan kumita. Si LV Sunga, bagamat 3 beses nang nagpataas ng bahay ay tila tinanggap na ang kanilang kapalaran na hindi na mawawala ang baha sa kanilang lugar. Sana yung mga daan, alam mo naman, paputol-putol lang yari. Kanya yan, no? Tignan mo. Taon-taon dyan, ganyan. Dahil binalot na ng baha at sinabayan pa ng high tide ang 26 na barangay ng Masantol, idineklara na ang state of calamity rito. Ayon kay Mayor Danilo Ginto, kahit na tumila pa ang ulan ay hinanda pa rin nila ang 3 evacuation centers dahil sa posibilidad ng pagbaba ng tubig mula sa ibang bayan. 3 pong eskwela na bubuksan natin temporary. Yung pong Sagrada, yung pong Bebeanak na school at saka po yung Malawli. Kung sakasakali po nagtuloy-tuloy po yung ulan kahit sa 2 araw, siguro po yung mga talagang lubog, pipilitin na namin doon muna sila. Nakahanda na rin ang 5,000 grocery food packs na ipamamahagi sa mga residente. Kahit papaano po, may abot po kami ng pagkain na una pong napag-usapan ngayong meeting, yung pong bigas na 5 kilos muna ibibigay namin, isang pack para po kahit mga 2 araw po, meron po silang inasang makakain po sa kanilang pamamahay. Sa ginanap na disaster meeting nitong linggo, muling napag-usapan ng dredging o paghukay sa mga ilog at konstruksyon ng check gate upang magkaroon ng solusyon ang dekadang problema sa baha. Propose ko po, maglagay po ng flood control tapos check gate dito po sa Sabang Maragol sa dulo po. Target ng lokal na pamahalaan na masimula ng flood mitigation project bago matapos ang taon. Samantala, base sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Pampanga, 87 barangay na ang lubog sa baha. Kabilang na riyan ang ilang bahagi ng Macabebe, Minalin, Santo Tomas, Candaba, Lubao, Bacolor at San Fernando. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36. Ako si Nicolette Henson Hizon. Mga kabalen, kung nais niyong balikan itong mga programa ng CLTV News, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube account at CLTV36Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mga kabalen, abangan niyo rin ho itong special na post-analysis o yung post-SONA analysis nitong SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte sa darating na Biyernes sa programang Perspektiba. Kasama po si Binibining Sonia Soto. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs at si Nicolette Henson Hizon. Ako si Justin Dizon.